neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama matudesisyon na tama.
Isang magandang araw ho ng Biyernes, mga kabalen. Welcome ho sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin Gisa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon tama makidesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 Kabalen, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Yan ho ang ating pangako sa ating halos 2 million followers, mga kabalen, dito po sa social media ang Facebook. Yes, maraming salamat sa walang sawang pagtutok ninyo dito sa CLTV 36. Patuloy pong dumarami yung mga followers ng main page, yung at CLTV 36 Official, at syempre, yung at CLTV 36 News, kung saan nasa 750,000 plus na yung followers. Maraming salamat po. Yan. At syempre, kabalen, live din hong napapanood itong mga programa ng CLTV 36 nationwide sa telebisyon via Signal Channel 115 Luzon, Visayas at Mindanao. At dito ho sa ating rehiyon din, 37 cable partners. O nationwide din ang Air Cable Converge Channel 71, Central Luzon, 37 cable partners. Dito ho sa Pampanga, Free TV Channel 36 at ibang bahagi pa ng ating rehiyon. Yan, maraming salamat sa inyong pagtutok, kahit sa television man. May nakausap ako nung kailan ba to? Last week, yung isang tita ko. Yan. Mas gusto daw nilang nanonood ng TV kasi malaki. O, di ba? So, tapos since nasa bahay lang din naman sila, edi bubuksan na lang nila yung Channel 115. Nakasignal sila yung Free TV Channel 36. Yan ho, mga kabalen, ang channel natin sa telebisyon. Pero kung gusto nyo naman, syempre, yung on the go at maraming ginagawa, you want to watch yung iba't ibang kaganapan, makibalita ho dito sa ating sa ating rehiyon, syempre, sa most convenient time ninyo ay follow lamang itong ating pinapakitang mga hashtags para ho maging updated din kayo. At syempre, yung ating website, cltv36.tv. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan. Ito ho, mga kabalen, balitang may paggagamitan muna tayo. Araw ho ng Biyernes ngayon, maraming mag-uuwian next week. Lalo na magsisimula yung tinatawag na wellness break para ho sa mga guro at mag-aaral, yung ipinatupad ng DepEd. So, ito ho, alam natin the weekend before, o ito yung weekend before yung next weekend, the long weekend, di ba? So, silipin ho natin, sitwasyon ng iba't ibang bahagi muna ng North Luzon Expressway. Narito po ang real-time traffic monitoring via NLEX Corporation ngayon pong 10:12 ng umaga, araw ng Biyernes, October 24, 2025. Ito ho, mga kabalen, ayan, pakita natin yung ating screen. Tanggalin natin yung nasa ibaba. Dito muna ho tayo sa gawing itaas, Balintawak Toll Plaza, ay doon sa may cash lane, may bahagyang volume na ng mga sasakyan. May konting queue na, pero hindi naman ho ganun kahaba. And dito ho sa may RFID lanes, maluwag ang sitwasyon. Doon naman sa mga patungo ng Metro Manila manggagaling ho ng Central and North Luzon ay light traffic din, yung southbound lane. Dito pong Balintawak Toll Plaza. Dito ho sa may Valenzuela Interchange, magkabilang linya, maluwag na maluwag ang sitwasyon sa mga oras na ito. Pagdating ho ng Mindanao Toll Plaza eastbound, kung kayo ho'y pa-exit dyan sa may Mindanao Avenue, asahan niyo yung approximately 100 meters na queuing. May pagbigat na ho ng daloy ng trapiko dyan. Dahil na rin dito sa ongoing construction works. Dito naman ho sa may Kawayan Interchange, bahagi po ito ng lalawigan ng Bulacan dito sa ating rehiyon. Ayan, mga kabalen,
magkabilang linya, bagamat marami-rami na yung mga sasakyan ay mabilis pa rin naman ang daloy ng trapiko dyan sa area na yan. And dito naman sa may Bocaue Toll Plaza, ayan, makikita ho natin yung mga approaching na sasakyan. Ito ho yung box sa gitna sa ibaba. Ay marami-rami na rin yung mga pauwi ng probinsya sa mga oras na ito. And doon naman sa pa-exit ng Bocaue Toll Plaza, ayan, wala namang masyadong pila. City of San Fernando, ito pong magkabilang linya dyan sa may San Fernando Interchange. Abay, maluwag na maluwag pa sa mga oras na ito ang sitwasyon ng trapiko. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam. Sige ho, mula naman sa North Luzon Expressway, tuloy na natin yung ating traffic monitoring dito naman sa lalawigan ng Bataan para ho sa mga magtutungo ng kanlurang bahagi ng ating rehiyon o di kaya naman mapunta dyan sa may Bataan, Balanga City, sa iba pang mga bayan. Shout out sa mga taga-Orani. Yan. Tapos yung mga magtutungo rin ng Olongapo at dyan sa may Subic, Zambales, kung may mga planong mag-weekend. Ito ho yung sitwasyon ng mga kalsada dito ho sa may lalawigan ng Bataan. Kabalen, dito ho sa may area ng Mulawin, ayan, ay light traffic, Samal, Abukay ay maluwag din ang sitwasyon. Dito ho sa may Abukay, Sibol, light traffic. Ganyan din ang senaryo sa may Alauli Crossing at dyan sa may Rotary, Balanga. Ayan, may mga hagyang queuing lamang yan dahil sa traffic light. Pero maluwag ho ang sitwasyon sa mga oras na ito. News stream, kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Paalala ho sa ating mga kababayang motorista, mahigpit pong ipinatutupad itong speed limit sa iba't ibang bahagi ng lalawigan ng Bataan. 60 ho yung mga motorsiklo, 70 yung mga PUV, 50 sa mga truck at van, 80 naman o 80 sa mga pribadong sasakyan. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Ito naman mga kabalen, road reblocking update dito ho sa may syudad ng San Fernando. Yan dyan sa may Del Rosario, particular kung yung mga patungo ng Mega Dike. Meron hong ginagawang overlaying dyan. So paalala ho sa mga kababayan natin, expect niyo yung pagbigat ng daloy ng trapiko dyan sa area na yan, Del Rosario, mga kabalen. Mamaya silipin pa natin yung sitwasyon sa may syudad ng San Fernando. Hintayin lang ho natin yung feed. But ito ho'y kanina lamang, about 40 minutes ago, dito ho sa may Del Rosario portion ng o yung Del Rosario traffic light kung tawagin sa may syudad ng San Fernando. Ayan, makabuklat na po, mayayari ining road reblocking apong asphalt overlaying. Ayan pala. O kapaningatan pong disiplina ka rin magmaneho. Ayan, inanunsyo ho ng si Bosco. Bukas na, itong natapos na yung asphalt overlaying. Ayan, nakita naman natin. So, tapos na yung road reblocking dyan sa may area ng Del Rosario. Yan.
Ito naman mga kabalan, sige, tuloy-tuloy natin ang ating balitaan. Silipin muna natin magiging lagay ng panahon. Narito po ang latest weather report, yung 5 a.m. report, forecast ng DOST Pag-asa. Alamin po natin kung tayo ba ay ulanin ngayong weekend. Kenny po Angeles, Tigtigan, Terakan, Tindalan. Napanood natin kanina yung preparasyon nila. So, ito po ang sitwasyon o yung magiging lagay ng panahon mula po sa DOST Pag-asa. Magandang araw Pilipinas, narito ang data sa lagay po ng ating panahon. Tatlong weather system ang nagdudulot ng pag-ulan ngayon sa malaking bahagi ng ating bansa. Una na nga riyan ay ang Intertropical Convergence Zone o ITZZ at patuloy po ito nakakaapekto sa Mindanao at Palawan at nagdudulot po ito sa kasalukuyan ng mga pag-ulan sa malaking bahagi po ng Palawan, sa kanlurang bahagi ng Visayas at maging dito po sa malaking portion ng Mindanao. Samantala yung easterlies nagdudulot din ito ng mga pag-ulan dito po sa silangang bahagi ng Luzon at kasalukuyan po ay nagpapaulan nito sa Aurora, Quezon, maging sa Camarines Norte. Samantala yung shear line ay ito po yung boundary ng dalawang hangin o air masses na magkaiba ang temperatura o malaki ang pagkakaiba sa temperatura and in result nagdudulot huyan ng mga kaulapan at ngayon nga po ay nagpapaulan nito dito sa extreme northern Luzon. Samantala, yung low pressure area na minomonitor natin sa loob ng ating area of responsibility, ito po yung dating si Bagyong Salome na naging LPA na lamang kahapon. Base po sa ating analysis, nakita yan sa layong 270 kilometers kanluran ng Lawag City, Ilocos Norte. At kasalukuyan, wala naman po itong direktang epekto sa anumang bahagi ng ating kalupaan at ine-expect po natin na sa mga susunod po na oras ay maaari na rin po itong ma-dissipate o malusaw. Gayunpaman, patuloy po tayong mag-antabay sa magiging updates ng Pag-asa ukol dito sa LPA o low pressure area. So sa pagtayo ng ating panahon, magiging maulan pa rin ang panahon sa Batanes at Babuyan Islands dahil po sa shear line. Samantala, magiging maulan din sa Aurora, Quezon at Camarines Norte Province dahil din po sa epekto ng easterly o yung hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko. Samantala sa natitirang bahagi po ng Luzon at maging sa Palawan po, magiging maulan din tayo dahil sa Intertropical Convergence Zone. But apart from that, sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon ay isolated, mga pulo-pulong, mga mahihinang pag-ulan ang pwede pong maranasan. So sa Metro Manila, 25 to 32 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Baguio ay 18 to 24, 25 to 32 sa Lawag City, 25 to 31 degrees Celsius sa Tugigaraw at 24 to 31 degrees Celsius sa Legazpi City. Habang sa Tagaytay ay 22 to 30 degrees Celsius. So, ang magiging agwat ng temperatura. Samantala, sa pagtayo naman po ng ating panahon dito sa Visayas at ilang bahagi ng Mindanao, magiging mataas pa rin ang tsansa ng mga pag-ulan sa maghapong ito dito po sa Zamboanga Peninsula, sa Bangsamoro, sa Negros Island Region, sa Palawan Province, at maging dito po sa Sarangani at Sultan Kudarat, dulot pa rin ito ng Intertropical Convergence Zone o ITZZ. So sa mga kababayan natin doon, huwag kong kalimutan magdala ng mga pananggalang sa ulan at maging maingat pa rin ho sa banta ng mga pagbaha, mga localized flooding, especially sa mga low-lying areas. So sa pagtayo naman ng ating temperatura sa Cagayan de Oro ay 24 to 29 degrees Celsius, 26 to 32 naman sa Davao City, 24 to 32 sa Zamboanga, 24 to 31 degrees Celsius sa Puerto Princesa City, 26 to 31 degrees Celsius sa Cebu, 21 to 31 sa Iloilo at 25 to 30 degrees Celsius sa Tacloban, habang sa Calayan Islands ay 24 to 31 degrees Celsius naman po. Sa kasalukuyan ay wala po tayong gale warning na nakataas sa anumang bahagi ng ating baybaying dagat. Although pinag-iingat natin ang ating mga kababayang mandaragat, especially dito po sa extreme northern Luzon dahil katamtaman hanggang sa maalon pa rin ang kondisyon ng karagatan dyan dahil sa northeasterly wind flow. So ingat po ang ating abiso sa ating mga kababayan doon, lalong-lalo po yung ating mga mandaragat na gumagamit ho ng mga small vessels o yung maliliit na sasakyang pandagat dahil sa maalong kondisyon ng karagatan. Samantala, banayad naman hanggang sa katamtaman na magiging pag-alon sa natitirang bahagi pa ng ating archipelago. Ang sunrise natin for today is 5:49 in the morning, maya-maya lamang huyan, at lulubog ang araw sa ganap na alas 5:31 ng hapon.
Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Disa neto makibalik. Maraming salamat, Lori Galicia, para sa iyong ulat panahon. Kanina ho yun, yung 5 a.m. weather forecast ng Pag-asa. Justin Disa neto makibalita makialam matutuan magdesisyon na tama. Ito naman ho mga kabalen, foreign exchange rate muna tayo. Nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar nitong araw ng Huwebes, October 23 sa 58 pesos 61 centavos. Balita makialam matutuan magdesisyon na tama matudesisyon na tama. Para ho sa Japanese yen, 38 centavos. Pound is 77 pesos 93 centavos. Hong Kong dollars is 7 pesos 50 centavos. Saudi Riyal is 15 pesos 55 centavos. Yung dirham natin, dirham natin. Sana all may dirham 15 pesos 88 centavos. Euro is 67 pesos 75 centavos. Yung Korean won, 04 centavos at Chinese yuan, 8 pesos 18 centavos. Ano? Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Disa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Disa neto Balen, tuloy-tuloy makibalita tayo. makialam matuto at magdesisyon na tama. Public service announcement muna tayo. News stream kasama si Justin Disa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama matudesisyon na tama. Ayan. Medyo na huli lamang. Eto ho, sige, tuloy-tuloy tayo sa ating public service announcement. Sa mga kababayan ho natin, dyan sa may Bacolor, San Isidro, ongoing ho ngayon itong power interruption, brownout po hanggang potang 12:30 p.m. Dahil ho yan sa reconductoring ng secondary lines. Apektado rin ang nasabing power interruption hanggang 12:30 ngayong araw. Ito hong Barangay Lourdes, Lapu-Lapu Street, dyan ho sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Disa neto. Ito ho, public service announcement pa rin. Bukas ho, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali, dyan sa may Barangay San Isidro, Santa Rita, Pampanga. Wala pong kuryente. Magsasagawa ng extension of primary lines. Okay, so 9 a.m. to 12 p.m. brownout. Diyan ho sa may Barangay San Isidro, partikular na sa may Dalan Gareta Zone 1, 9 a.m. to 12 noon, Saturday, October 25. Ito ho mga kabalen, sa Bacolor naman, meron hong mga bahagi ng Potrero, Duat, at yung Barangay Duat, yung boundary ho, ay mawawalan din ng supply ng kuryente bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Araw ho yan ng Sabado. Wala rin hong kuryente sa Barangay Balas, Bacolor, Pampanga bukas araw ng Sabado, October 25, 9 a.m. to 2 p.m. Meron hong papalitang poste, yung Pelco 2. May paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Disa neto Apektado rin ho ng nasabing power supply interruption o ng nasabing brownout. Ito pong Barangay San Basilio at ilang bahagi rin ng San Isidro sa may Santa Rita, Pampanga. Diyan ho sa may San Basilio, yung brownout dyan,
hindi ho kasali yung portion ng Zone 3. Yun lamang, but yun pong iba ay mararanasan nila yung pagkawala ng supply ng kuryente simula po alas 9 ng umaga, bukas yan hanggang 2 p.m. Araw ho yan ng Sabado. Desisyon na tama. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating mga public service announcement. Ito mga kabalin, ito yung mga importanteng anunsyo, di ba? Na gustong-gusto ho nating siyempre makatutulong na malaman natin dahil siyempre, ika nga nung nasabi natin, yun hong mga desisyon natin sa buhay dapat nababatay sa makatotohanang impormasyon, di ba? So halimbawa, ito, nalalaman mo na wala palang tubig diyan sa may Barangay San Pablo 2nd, Lubao, Pampanga, mamayang 1 p.m. hanggang 4:30. Siyempre, hindi mo napapaabutin yung alauna para maligo, di ba? O di kaya naman hindi pa mo saklo na kayo harapin. Yan. Wala rin hong supply ng tubig dyan sa may Dagohoy Street, Natividad Street at Silvestre Street sa Barangay Lourdes Sur East, Angeles City. Mamaya pong 3 p.m. hanggang 5 p.m. ito. Alas 3 ng hapon hanggang alas 5 para magbigay daan po sa gagawing flushing activity ng Prime Water. Ito naman mga kabalen dyan sa may Mabalacat City, Pampanga, Gas Dam, Don Cornelio Sub at Doña Maria Subdivision, 9 p.m. mamaya pong gabi, tatawid hanggang bukas alas 5 ng madaling araw, araw ng Sabado, wala hong supply ng tubig. Sa syudad naman ng Angeles, yan ho ay Bagong Silang Northville 15, Resettlement Barangay Kutud, mamayang alas 10 ng gabi hanggang bukas alas 4 ng madaling araw, wala rin hong supply ng tubig. Balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Yan ho mga kabalen ang latest public service announcement at sa ating pagbabalik hihahatid ko sa inyo itong mga balita, mga headlines na dapat ninyong malaman ngayong araw ho ng Biyernes, October 24. Huwag ho kayong aalis mga kabalen. Magbabalik po ang CLTV 36 News Stream makalipas ang ilang patalastas. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Netama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Netama, magdesisyon na tama.
mapagkakatiwalaan. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream at gaya ko ng aking nabanggit mga kabalen, narito na po ang mga headlines pero bago yan, Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. abay kung di pa ho kayo naka-follow o naka-like, ito, like and share nyo na itong Facebook page ng CLTV 36 News para ho mas manatiling updated sa iba't ibang kaganapan tungkol sa mga aktibidad, o manatiling updated sa mga kaganapan dito ho sa rehiyon natin at maging sa labas ng ating rehiyon na may kinalaman ho sa mga mamamayan ng Central Luzon. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Ito ko mga kabalan, eksklusibong balita ng CLTV 36 News. Balita po ni Paulo G. Santos. Ito ay lumalaki umano ang operasyon ng mga online trade and stock market scam hub na nagtatago ho sa likod ng mga nagpapakilalang business process outsourcing companies sa Angeles City. Ito'y binunyag ng isang whistleblower na si alias Ryan na matagal na umanong nagtatrabaho sa BPO industry nang mahimok na mag-apply sa isang kumpanya na nag-aalok umano ng online trading services. Ngunit kalaunay natuklasan niyang modus pala ito at manghikayat ng mga foreign investor upang maglagay ng pondo sa online trading platforms. Kwento po ni Ryan, pinadarama muna itong mga scammer yung mga investor hanggang sa tuluyang limasin ang laman ng kanilang bank account. Paperless po mga kabalen at high-tech ang transaksyon umano kaya't mahirap itong matunton. Ang pagsisiwalat ho ni Ryan ang naging daan sa operasyon ng Bureau of Immigration noong September 5 na nagresulta naman sa pag-aresto sa ilang Israeli nationals na itinuturong nasa likod ng online trading scam. Dagdag pa ho ni Ryan, palawak ng palawak ang operasyon ng grupo mula ho sa mga commercial district patungo naman ngayon sa mga eksklusibong subdivision sa lungsod ng Angeles. Umapila naman ho siya ng hustisya dahil nangangamba umano siyang ma-deport na itong mga Israeli national habang mayroon pa silang mga kasong isinampa sa prosecutor's office. Yan ho kabalen ang eksklusibong balita ni Paulo G. Santos. Pakinggan ho natin itong panayam sa whistleblower. Narito po ang report. Nagkaroon po ng putukan ng kaso sa Pogo, pero ito po yung sunod sa Pogo. Masasabi ko po mas malaki pa to sa Pogo cases. Again po, gusto po akong complainant na tumato yung whistleblower na nasa sitwasyon na takot na kasi po may mga pagbabanta. Ang scam po kasi doon is i-offer, let's say for example, ito po yung mostly nangyayari po sa field or sa operation itself. Pagkatapos po ni client sa initial deposit na $100 to $1,000, depende po sa kung kukunin niya, may makakausap po siya magpapakilalang mentor niya or account manager na magiging responsible sa portfolio niya, investment portfolio. Bibigyan po namin sila ng 3 to 5 days just to catch up with the client. Mirroring po tawag namin doon na ang gagawin po namin is siyempre kailangan makapag-build ng trust. Ipapakilala yung business,
ano yung balik, paano yung mga risk, lahat po siya. So, ipaparamdam namin sa customer, sa client na hindi yung typical na pag tinawag ta kailangan ko ng pera, kailangan maglagay ka. Pero may mga taong gumagawa po nun. May mga kasama din po ang gumagawa ng ganun. Pero nung kami po kasi ang ginagawa po naman, papadamahin namin. From $100, bibigyan ko siya ng profit na $10. Ipapa-withdraw ko siya. After po niya mag-withdraw is, papahingin ko siya ng mga 2 to 3 days. O tulad yan, si Apple naglabas ng bagong phone. What do you think what will happen with Apple? Price stock value of Apple will automatically increase. Now I have few slots para makakuha po tayo ng trading accounts mo doon. Pagdating po sa mga local government unit po natin dito na pakitulungan po kami imbestigahan itong sitwasyon na to kasi hindi na lang po sa mga commercial spaces po nag-operate itong gantong mga scam hub. Aware naman po naman tayo lahat na pati residential area is pinapasok na po. May mga apartment na ginagamit as tulugan pero may inside operation po ng gantong kalakaran. Sana po matulungan niyo po kami dito sa institution. Calling out po sa local government unit po natin, lalo-lalo po dito sa Angeles. Nagkaroon po ng putukan ng kaso sa Yan ho mga kabalen, sisikapin nating makuha ang panig din ng Angeles City LGU kaugnay ng nasabing usapin. Ito ho nga panawagan ng ating kababayang whistleblower dyan ho sa mga di umano'y ginagamit ng mga BPO industry upang palaganapin niyang online scam. Ito ho'y hindi lang unang beses nating nabalitaan dyan sa may Angeles City. Meron na hong insidente na cover din ng inyong lingkod Justin Dizon yung dyan sa may area ng anong tawag dito, Benigno Aquino, Barangay Benigno Aquino. Ay hindi. Katabi ng yung malapit lang siya sa Marisol Gate, yung traffic light doon. Pero ito ho'y bahagi ng anong barangay ito, itong yung naglilitsyon laging may litsyon sa Angeles City. Yung sa may AUF yan, nawala lang sa isip ko. Pero ito ho, isang building din, ganun din. Ito kasi after ng POGO operations to. At doon nga na pag-alaman na merong scam na isinasagawa itong mga individual, particular na inaresto doon yung mga ilang foreigners din. So ito ho mga kabalen ay developing story din. Patuloy na babantayan ng CLTV 36 News. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Ito naman sa ibang mga balita. Yan ho sa mga kababayan natin sa Arayat. Mandatory na ho ang pagsusuot ng face mask sa lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa bayan huyan ng Arayat bilang pagtugon huyan sa tumataas na kaso nitong influenza-like illnesses o ILI. Kabalen, sa bisa ho ng Executive Order number 20 na pinirmahan ni Mayor Jeff Luris nito pong October 22 lamang, ay ito po'y layon na mapanatili ang kalusugan, kaligtasan at kapakanan ng mga mag-aaral dala ng patuloy na banta ng sakit, gaya ho ng influenza. Epektibo po ang kautusan simula na sa nabanggit na araw hanggang may bagong abiso mula po sa Municipal Health Officer ng Arayat, Pampanga. Yan ho mga kabalen ng latest sa bayan ng Arayat. Ito pala yun, yung binabasa ko kanina, face mask. So, sige ho, dito muna tayo kay Tarlac Rep. Noel Rivera. Matapos pong sambahan ng kaso dyan sa Ombudsman, ay binasag na ang kanyang katahimikan. Ayan. Mariing pong itinanggi ni Tarlac 3rd District Representative Noel Rivera ang pagkakasangkot niya sa anumang uri ng korupsyon
Kasunod ho ito ng inihaing plunder case ng grupong United Filipino Against Crime and Corruption o UPAC sa Office of the Ombudsman nito pong Miyerkules, October 22. Malinis po ang aking konsensya at handa po akong sagutin at harapin kung anuman ang laman ng reklamong inilaban o laban sa akin. Yan ho ay pahayag ng mambabatas. May kaugnayan ho itong complaint sa umano'y 600 million peso infrastructure projects na napunta sa construction company na Tarlac 3G Construction na pagmamayari umano ng kongresista. Samantala, sinabi naman ho ni Rivera na wala pa siyang natatanggap na opisyal na kopya ng naturang reklamo. Inihayag din po niya ang kanyang buong pagtitiwala sa proseso ng batas at sinabing siya ay makikipagtulungan sa tamang panahon. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Ito naman ho mga kabalen, silipin naman natin itong ulat ni Isel Fernando. Kaugnay ho ng ginagawang paghahanda ng ating mga kababayan dyan ho sa may Campo Santo de San Fernando para ho sa nalalapit na undas. Panoorin po natin ang ulat na ito. Taon-taon, isa sa mga kinagawian ng mga Pilipino ang maagang paghahanda para sa undas. Kabilang dito ang paglilinis ng mga puntod, pamimili ng kandila at bulaklak, pati na rin ang pagpipinta ng nicho ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Ngunit ngayong taon, kakaunti pa lamang ang mga nakikitang naglilinis sa Campo Santo de San Fernando, isa sa old cemetery sa lungsod ng San Fernando, Pampanga. Ilang araw bago ang undas, ganito ang sitwasyon dito sa Campo Santo de San Fernando sa Pampanga. Umabot hanggang ilalim ng tuhod ang baha, bunsod ng sunod-sunod na pag-ulan nitong mga nakarang araw. Ayon kay RJ Rivera, isa sa mga caretakers sa Campo Santo, mahigit 10 taon na siyang naglilingkod sa sementeryo, ngunit ito raw ang unang pagkakataon na naranasan nilang bahain ang lugar. Ay, ang bagyong may magdata. Kahit na pong lunes, minura na naman. Atin pong nila kahit. Pero ang natin na po yun, hindi kahit ang bagyong ito. Kaya po may diretsyo na naman dyan. Dagdag pa niya, marami na sana ang nagsimula ng maglinis ng mga puntod kung hindi lamang naapektuhan ng baha ang libingan. Para mong pacheundas, dahil na po rin mga tambay. Kung alandan. Pero kung ating pundan, malagad na lang po rin ang aluhaan. Sa kabila nito, may ilan pa ring nagpupunta sa sementeryo upang masimulan na ang kanilang paghahanda. Gaya ni Tatay Christopher, na abala sa paglilinis at pagpipintura ng isang musileo. Kwento niya, maaga nilang sinimula ng paglilinis upang makaiwas sa dagsa ng mga tao sa mga susunod na araw at hindi gahulin sa oras. 10 years na kayo pong maglinis kayo ng musteleo na po yung boss me. Yan pa po mo ikadalom kayo ng harap kayo. Masakit po, huling makalubog po. Na po malagay sa kayo kaya makalub. Punta po kasing malapit na yung undas. Masakit na po yung maglinis. Bakanta po kaya matagal kayong oras. Ang Campo Santo de San Fernando ay nasa ilalim ng pamamahala ng Archdiocese ng City of San Fernando. Sa kasalukuyan, nagsasagawa na ng mga akbangang pamunuan upang maibsan ang epekto ng baha. Patuloy nilang pinapampang tubig baha palabas ng sementeryo upang matiyak na magiging ligtas at malinis ang lugar bago pa man ang November 1. Samantala, patuloy pang nakikipag-ugnayan ang CLTV 36 News para sa opisyal na pahayag ng Archdiocese kaugnay sa sitwasyon ng sementeryo at iba pang mga ginagawang hakbang sa paghahanda para sa undas. Isel Fernando, CLTV 36 News.
Yan ho mga kabalen ang ulat ni Azel Fernando kaugnay ng sitwasyon ng Campo Santo de San Fernando dyan ho sa may syudad, San Fernando, Pampanga. Ito naman mga kabalen, follow up natin yung kasunod ng balita natin kahapon. Dito ho sa Guagua Pasac River, yung inireklamong flood control project, flood control project ho ito, implementor ang DPWH, inireklamo ng local government unit. Hindi umano kasi nakatulong at tila nagdulot pa ng pagbaha at pinangangambahan nilang magdudulot pa. Ayon naman ho sa ating A1 source, itong usapin dito ay meron daw sumira ng nasabing geotube, yung bahagi ng proyekto para makakuha ng libreng buhangin. Alamin ho natin ang sitwasyon dyan sa Sasmuan, Pampanga. Narito po ang ulat ni Paulo G. Santos. Malaking hamon sa pamamahala ng tubig sa Pampanga ay ang patuloy na siltation at pagkitid ng mga ilog. Partikular na ang Guagua Pasac River System sa 2nd District ng Pampanga kung saan ang Sitio Kutod, Barangay Santa Monica, Sasmuan ang itinuturong critical na lugar. Ang Guagua Pasac River ay may average width na humigit kumulang 150 hanggang 200 metro sa natural na channel nito. Subalit sa ilang bahagi gaya ng Sitio Kutod, bumababa ito hanggang 50 metro ayon sa inisyal na assessment ng lokal na pamahalaan. Bunga ng matinding sedimentation, illegal na infrastruktura at encroachment ng ilang informal settlers sa pampang ng ilog. Ayon sa Sasmuan LGU, lalo pang lumala ang sitwasyon matapos isagawa ng DPWH Region 3 ang isang flood control project na umano'y walang sapat na koordinasyon sa lokal na pamahalaan. Sa halip na makatulong, nagresulta umano sa mas makitid na daluyan ng tubig. Pasac Guagua River. Pasak. At yung meto nga problema na po kayo ni itang mababaya po yung ilog. Puri po sabihin, nagyuda pong maglakad yung tao kayo na. Lalipat ka. Rectify, puri na po sabihin natin yung diferensya. May damage siya po. From alignment dating makalibutan, dineledahin yung kaya. So ito pangalibutan na po sir, no niya po dati. Ayan sir. Ini po. Tayo mo rin. Kaya Galing yung corner na yun. So, nung kakapicturing stick, so that's of the naked. So dapat talaga po yun, makalisaya. Uli pong yung diameter na po ng Guagua Pasac. Dapat mas malwala siya po. Yes po. Although tayo quite ang original width ng river, at least tayo constrict. May maintain tayo rin tang width para discharge capacity na aqua naked ang pagdating flooding madaling mag-subside in floodwater. Pumilwalin ba nung reklamo yun? May nakulong yan, kaya nangarap ilog mga yan. Kaya nangarap niya ngayon. Kasi madami ng tatay mayor, pasakit pa po barangay. At pilan na po rin pamilyang napektado. Ay, agas mo. Kami nga kaya Wala, kimo po rin, kasi aliwa pa pa rin, pero may mga rin. apektado kaya na kasi nga inilog ni Sierra. Wala na lumalunod ano. Ito pong mismong river channel kaya ni pong kanal kaya ni pong community yung pong isaran huli pong atilang gagawa ka rin. Kung kalsadang diretso, alay kung gusto yung gawa ng kalsada. Ang yamin naman na kasi ginawa ng kaya kaya ni tang padera ba to. Opo. May mga bitnong kaya kanito, pidalanan tanong. O bilang ko niya nito, may kaya ko. Minunang ginawandanan. Kaya na kay Eno Milwal detang kaya kami kaya no Manuana, imino ng boulders, minyad kami, dini nang dakin to sa nga para liwalin danon. Kay boulders sa mita lakad. Opo. Impong padera minuno. Mo ngin dintang Padera lalem. yung batoy tayo. Alayang bisang musbos sa para liwalin danon. Ano mga observation mo dito, Mayor? Ang observation ko, sa alam mo, yun yung pinakapader eh. Yun ang pader. Bakit niya dadalhin dyan? Dapat dito niya hinaral niya kasi ano ko na yan eh. Meron ng protection wall yan eh. Malalaking batong nilagay. Tapos ngayon dyan niya ilalagay. Ang sabi niya, yung mga, sabi ng tao ko na yung mga nagtayo dito, babayaran na lang nila. Kasi 194 million eh. Saan mo ba lahat nilalagay yung 100 million na
yan kung hindi mo dito ilalagay. So, Napakalaki sa madalit sabi, ang nakokompromiso ho ngayon, yung diameter, yung laki ho ng ilog, dahil ito ho ay bagsakan ho ng tubig na nanggagaling ho sa taas. Yes, oo, kasi catch basin nga tayo. Pero mo, yun ang mga namin dapat. Kaya dapat talaga, lulugan. Kung nilagay niyang to, ilog namin ito eh. Pwede naman niyang ilagay doon. Kaya nga nagpapatulong tayo sa gobyerno dahil mas marunong sila kung paano natin masisecure yung pinagkukuhanan natin ng kabuhayan natin. Kaya tingnan mo, yun, nagana lang sila. High tide na yan. Kaya dapat, hanggang doon, alis dito. Ay, nagpapatrabaho na naman sila. Yan na naman ginagawa na naman. Ano naman ang gagawin nila dyan? So, nadoble ho yung trabaho Doble yung trabaho. kasi walang konsultasyon. Oo, walang konsultasyon. At hindi silang nagsasabi kasi tayong mga LGU at saka mga engineer natin, alam nila naman kung anong mga pinapagawa sa mga bayan-bayan. Siyempre, dahil may malasakit kami sa mga bayan namin, sinisiguro namin yung tama ang ginagawa ng bawat tumutulong dito sa amin. Tinutulungan na rin lang tayo, edi ayusin na nila yung pagtulong. Detang gewadang geotubes, may nga damage na po. Tapos YouTube sa man yun, nanla po itsura dito. Uli, o yan yung kain ng geotubes. O yan na mo isang, uling na sira lapit. Dahil na po walang sako lang marakul, palugdeng lahat ka rin para kotang manambak laking landslide, po taglos o magbalik kay Kailugan. Bala mo po barrier ya. O ini po kanina yan. Yapit po yan, may damage na. May damage na po yan. So, tinya naman pong gastos yan. Dakal niya po gas. Opo, Kita po, lalatag na niya kanyang keteng neto. kita po. Kapilan damo sinabi kayo natin palang project pa kanita. Hindi pa pong isabi ng flood control. Anya pong mintala kaya, sabi ko na nung pisasabihan kena po. Yan pala po, itang gewada nga to. Ito pa naman po, sabi ko pa naman na uling DNR, na Mika Linear Park. Di ba mo tuturo ko po ito. Wala ko, uling po yung DPWH, silted kayo po talaga eh. Anong karakal pong balas kayo kay kami. Yan lang po bidalan rin Manibatang kay Costa Barangay. Tapos pala po, kakabit damo ka rin. Yan pala po, tayo nga manwandang tayo, flood control. Isa sa malaking hamon sa pamamahala ng At every 36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalitang makialang magtutuan magdesisyon. Inyong narinig ang tinig ng mga residente ng Sasmuan, Pampanga, kasama ho si Mayor Catalina Cabrera at ang kanilang municipal engineer Sunga, kaugnay ho nitong opo mga kabalen, yung kanilang idinaraing dahil itong flood control project ay nasira at lalong naging pasakit sa kanilang mga kababayan. Nauna na ho nating naibalita rin na nakipag-coordinate na ang CLTV 36 News sa DPWH. Sinabi ho ni Regional Director Rosaler Tolentino na siya po'y makikipag-ugnayan sa kanilang Chief of Construction upang malaman ang ita pong resa-resa, malaman yung punot dulo at matugunan ito pong reklamo ng ating mga kababayan. Gaya ho ng aking nabanggit, ayon ho sa A1 source ng CLTV 36 News ay meron daw intentionally na sumira dyan sa mga GO2 yung pinakitang sako na may lamang lahar para puigilan yung baha o yung tubig para makakuha daw ng libreng buhangin. Yan ang dapat ding alamin. Kabalen, 10:58 na ng umaga at ako po'y magpapaalam na. Muli maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito sa ating programang CLTV 36 News Stream. Magkita ho tayo ulit sa araw ng Lunes, pero bago yan, mamayang alas 12, pasada balita kasama si JM De Jesus at alas 6 ng gabi, CLTV 36 News. Tuloy-tuloy din ang ating pag-update. Kaya naman i-follow itong ating pages at CLTV 36 News and at CLTV 36 Official para po sa mga kaganapang dapat inyong malaman. Samahan din si Jody Mercado sa weekend recap ng CLTV 36 News. Ayan. Balitang makatotoanan,
O sige, magpapaalam na si Kuyang Justin. Maraming salamat para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Ito po ang CLTV 36 News Team. Maraming salamat po. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at madesisyon na tama.